Hi guys, good afternoon. Welcome back to my channel. And siya nga pala, ang gagawin ko ngayon, papakita ko sa inyo ngayon ay re-replant tayo yung aking mga banner. May mga sakit na siya kasi sa sobrang ulan namumunti, kaya lilipat ko na siya sa paso at dito ko siya ilalagay para maganda. Tingnan mo, kulang na kasi sobrang tubig. Yung iba kasi namatay na dahil wala ko pinaglalagay na magandang lugar at naulanan sila. At yung aking cactus, papalitan ko rin ng lupa. So hanggang dito tayo ngayon at magre-replant tayo. Samahan nyo ako. Ito nga pala yung lupang gagamitin ko, ay pinaghalong pumice at saka yung sinunog na ipa. Medyo siya, kaya medyo hindi na natin didiligan dahil nga medyo basa ng konti. At yung ating paso nilagyan natin ng para hindi yung mahulog yung mga lupa. Mainit. Nagyan ko ng net para tuwing magdidilig hindi mahulog yung lupa. Natin. Hindi ko na to didiligan kasi basa-basa ng konti at itatago muna natin sa isang lugar na hindi mainitan at mababasa. Lagyan natin pareho. Ay, kulang yung paso ko pala. Dalawa lang. Meron pa pala ako doon isa. Hindi ko nakuha. Kalumutan ko. At kulang ang aking lupa. Bago natin lagyan natin siya ng osmocot na fertilizer. Lagyan natin siya bago itanim. Lagyan natin sa ilalim. Halo natin sa lupa para makatulong sa kanyang ang mahirap lang kasi dito ay mahirap hawakan, so kailangan natin ng pang-ipit. Wala tayong gagamit tayo ng gunting. Ito lang para hindi natin hawakan dahil yung kanyang mahirap dumidikit sa balat, masakit. Hindi na natin kailangan niya hindi na natin kailangan ng medyo nung binili ko to guys, maliit lang siya at 35 pesos ang bili ko niyan.
Lumaki na siya ngayon. Ay, yung binili ko siya, ito lang yung wala pa yung mga baby, yung mga ano na, sanga-sanga. Ayan, na-replant na natin yung isa. Kabila naman. Parang may ano, tusok-tusok. Iba ko kasing halaman namatay na dahil mahirap mag-alaga ng succulent. Kung merong nakakaalam din na nanonood ng video ko tungkol sa bunny air, kung paano tanggalin yung mga puti, yung ganyan, mga puti-puti, pa-comment na lang ako guys. Hindi ko kasi alam dahil hindi naman ako talagang plantita. Kung sino mga nakakalam ko paano maalis yung mga puti-puti, pa-comment na lang ako sa ano, comment section ng video na to. At isa shout out ko kayo sa susunod kong video. Yan. At saglit lang guys, kukunin ko yung isa kong paso. Ay, welcome back. Ito naman ay yung aking paso ay Ceramix. Lagyan natin siya ng net para hindi mahulog yung mga lupa. Ang tagal na kasing hindi na i-replant to, i-resoil. Kaya naubusan na ng medyo lagyan natin ng Osmocote bago itanim. Ang Osmocote ay isa yung ano yan, medyo maliit yung ano, paso. Yan lang kasi ang available kong pot ngayon. At ito naman ang ating ilalagay. Medyo parang ay naano kasi ako dito humawak dahil hindi ko alam kung parang ay nasisira na siya. So kailangan ko talagang putulin ito. Yan guys, kailangan nating putulin talaga to. Medyo ano na siya, kailangan itanim ulit dahil ano na hindi ko alam kung masosurvive pa to, pero sana masurvive siya. Wala kasi akong pang-ipit na ano,
Sana masurvive ka. Yan. Yan, 3. Natapos ko ay 3. So, ito, gagawan ko na lang to ng paraan para itanim ulit dahil ano na siya, oh. Di na pwede. At ngayon, yan ka muna sa tabi. Ito naman, meron na siya mga babies. Dati ang dami niyang babies. Pinag-anuhan to ng pusa. Tanggalin muna natin yung mga babies. Kinalkal to ng pusa at ayusin na lang natin pagka ano niya. At medyo mababaw. Akala ko nga mamamatay na to eh. Ayun, may baby pala sa ilalim. Pinalkal ng pusa, akala ko mamamatay na kaya parang pinatong ko na lang siya sa isang pero ngayon nabuhay sa ulit. Kaso kailangan niya ng magandang aray ko, natutusok ako. Pwesto. Balik natin yung kanyang lupa. Inayos ko lang naman to dahil nga nahuhulog na. Alam nyo guys kung ilang taon na to. 5 years na siya. 5 years na siya sa akin. Hindi ko alam kung namumulaklak to eh. Kasi sa tagal niya sa akin, hindi ko pa nakita mulaklak kahit isa eh. Yan, maayos na. Tapos, patong natin yung kanyang mga baby. Dito sa tabi. Aray ko, nakakatusok. Yung iba niyang babies namatay na guys. Dahil nung summer ay hindi ko na sa dilig. Ang kala ko nag-iibang kulay lang yung nagiging brown siya, yung pala mamamatay na siya. Ito nasa ilalim. Hindi natin dyan. So yan na. Ayos na natin. Meron pa akong wala lang akong pasok na available. Yung aking Black Prince namatay na. So yan guys. Okay. Ay, lagyan natin ang osmocote pala. Osmocote. Yung osmocote kasi parang basa.
Bali, 4 lang yung aking na-replant kasi wala akong paso. Kailangan ko pang bumili. So, yan. 4 na. Yan, guys. 4. Yan. Yung aking na-replant ay 4 sila. Yan. Medyo maayos na. Kung merong manunod nito aking video, kung sinong nakakaalam kung paano tanggalin yung fungus dito sa bunny ear, ayan yung namumuti-muti, pa-comment na lang at shoutout ko kayo kung sino mag-comment tungkol dyan. Sa susunod kong video, shoutout kita. So yan guys, kung nyo po nagustuhan ng aking video ngayon, paki-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. Paki-click ang subscribe button at paki-click mo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video at mag-comment na rin. Thank you. Bye-bye.